requirement lang yun para na-membro ka ng YouTube Partners Program. Tapos, pag na-member ka na ng YouTube Partners Program, tsaka ka magkakaroon ng commercial, doon ka sa commercial kikita. So, kada watch ng mga viewers na hindi nila i-skip yung commercial, doon ka pa lang kikita. Pag nag-skip, wala kang kita. Ganun yun. Ha? Hindi nawawala dyan ang in-order kong pako, ensaladang pako. Ayan, ginagawa na ng babaita. Sabi ko sa iyo hindi ka po pwedeng pumunta ng Baler kung hindi mo titikman ang specialty nila